Pilipinas. Iisa lang ang bagong bukang bibig. Ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 30 man buyandot ya minutos, kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita, Mismong balita, magagandang balita, napapanahong issue, makatotohanang reaksyon, mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Mula, huwag ang balita ng DZRD, Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga! Masantos ya kabulsan! Napintas na daw kada kayo amin, apo! Eto ang Pangasinan Today! At syempre, nakaiba yung lamot at sayan agaw! Janice Hidalgo. Nakaibang mat at technical side. Engineer Rosito Bautista. Ngayon ho, ay holiday! Unang araw ng Mayo, taong 2014. Regular holiday, mga kaibigan, Labor Day! Oops! Hindi ho yan sa panganganak. Araw ho ng mga manggagawa at hindi ng mga manganganak. Oh, Labor Day! At syempre, ang pinakaabangang araw tuwing summertime sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito ho ang highlight day para sa Pistay Dayat. Uy, hindi lamang ang Pangasinan, di ba? Sea Festival para sa buong coastline ng Ilocos Region. Nang saya naman yan. Tamang-tama, maraming events, maraming pupuntahang karagatan o dagat, coastline, o diba? Tamang-tama, nako, kahit na humainit. Marami naman hong kasiyahan ang pwede nating pagsalu-saluhan. Siyempre, hindi lamang mga events ang ating pagsasaluhan. Pagka ganitong umaga, ating pagsasaluhan rin kasing init ho ng panahon ang ating mga manliyub-buyog na headlines. Hustisya muling isinisigaw ng Pamilya Resuello. Mahigit 50 kapulisan ipinakalat sa bayan ng Urbistondo. Dagupan Bangus Street Party matagumpay na idinaos. At ang pakaaabangang May 1 Pistay Dayat Festival. Lahat ho nang yan sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Ang mensahe ni Gobernador Amado T. Espino Jr.
Ang pagdiriwang ng makapistahan ay patunay na isang mayamang tradisyon at kultura. Bilang ama ng probinsya, kinagagalak ko po kayong anyayaan na makisali at makibahagi sa pinakamasayang pagdiriwang ng 434 na agaw na Pangasinan at ang pamusong Bistaydaya 2014. Sa darating na agaw na Pangasinan sa Abril 5, ating bigyang pugay ang mga outstanding na Pangasinense sa ASNA Awards. Saksihan ang mga natatanging parada na dayo, makikanta at makiindak sa Palikot o The Playa. Sumama na rin sa inaabangang Pistay Dayat. Mayroon tayong Tourism and Trade Expo, Bangka Parada at Limgas na Pangasinan. Muli, itong inyong lingkod, Gobernador Amado T. Espino Jr. at magkita-kita po tayo sa masayang pagdiriwang ng agaw na Pangasinan at Bistaydaya 2014. Kalila, Perpetual Health College of Pangasinan, where character building is nation building. School features quality education that produces highly competent and globally competitive graduates, authorized to accept foreign students by the Bureau of Immigration. State-of-the-art facilities, air-conditioned classrooms, 3 computer laboratories, qualified and approachable instructors, affordable tuition fees, high employability rate, economical in terms of allowance and transportation, high passing percentage and nursing, education, and midwifery, accessible and no entrance examination. You can contact us 075-536-4955, 075-536-4503, or email at perpetualpangasinan09@yahoo.com. So enroll now at Perpetual Health College of Pangasinan, where character building is nation building. Panganganak sa bahay? Hindi na uso yan! Sagot ng PhilHealth ang inyong panganganak. Kaya naman inay, huwag ilagay sa panganib ang buhay ninyong mag-ina. Magtungo sa pinakamalapit na paanakan o maternity care provider sa inyong lugar. Tiyak ang dekalidad na serbisyo sa mga PhilHealth engaged na providers. May pre at postnatal care pa. Tumawag sa 515-3333. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupa, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Buyanggot ya minutos, kasumpalan na alas 5. At syempre, dahil iniwan ho namin sa inyo ngayon ang aming mga manlubog na headlines. Uy, pero bago yan, 0921-3670810 ang ating text line. Kagaya nga ng sinabi ko, iniwan ko sa inyo kaninang ating mga manlubog na headlines. Automatic na yan. Ang aming mga manlubuyog na detalye. Hustisya, muling isinisigaw ng pamilya Resuelio. Kahapon ay formal na ginunita ng pamilya Resuelio ang ika-7 anibersaryo ng walang awang pagpasla kay dating City Mayor Julian Jolly Resuelio ng lungsod ng San Carlos. Pinangunahan ni City Mayor Julier Ayoy Resuelio at Vice Mayor Bogs Resuelio ang pamilya nila, kabilang na ang mga supporters na hanggang ngayon ay sumisigaw pa rin ng hustisya para kay Jolly Resuelio. Sa kasalukuyan ay idinismiss na ng korte ang mga kasong naglilink sa ilan sa mga kilalang personalidad sa lungsod. Ganun pa man, umaasa ang pamilya Resuelio na sa motion for reconsideration na isusulong nila ay maisusulong rin ang hinihinging hustisya para sa dating alkalde. Matatandaan, ika-28 ng Abril, 7 taon na ang nakalilipas, sa mismong piyesta ay walang habas na pinagbabaril si dating Mayor Julian Jolly Resuelio.
Mahigit 50 kapulisan ipinakalat naman sa bayan ng Urbistondo. Dalawa daw kasi ang alkalde doon. Matatandaan, sinabi na dati ni Board Member Alfonso Bince, Chairman ng Blue Ribbon Committee, na may basihan ang sangguniang panlalawigan upang ipatupad ang 60 araw na preventive suspension laban sa kaso ni Urbistondo Mayor Ernesto Balolong. Kaya nga, epektibo raw noong ika-7 ng Abril ang preventive suspension ni Balolong. Bagay naman na inaalmahan ngayon ni Acting Mayor Raul Martin Sison II. Aniya, patuloy pa rin daw sa pagpasok sa opisina si Balolong. Ito ay sa kabila ng kanyang preventive suspension. Kaya naman, humiling na ito ng ayuda sa PNP Regional Office at Provincial PNP. Hindi raw upang mas dagdagan ang tensyon sa pagitan ng mga magkabilang panig, ngunit ito'y upang mapanatili raw ang kaayusan sa lugar. Sa ngayon, hiniling ni Sison na isuspindi muna ang mga transaksyon pinansyal kung saan palabas ang pera. Maliban na lamang sa mga pasweldo sa mga lehitimong empleyado ng lokal na pamahalaan. Malaya rin daw si Balolong na humingi ng ayuda sa may alam niyang may kinalaman sa kanyang seguridad. Malaya rin daw itong iapila ang kanyang suspensyon sa alam niyang makakatulong sa kanya. Nilinaw naman ang sanggunian panlalawigan na hindi kaparusahan ang preventive suspension. Ito ay suspensyon upang bigyan daan ang maayos na investigasyon sa kaso ng alkalde. Dagupan Bangus Street Party matagumpay na idinaos. Alas 6 na ng gabi nang ganap na masimulan ang kinagawiang kalutan o dalan sa lungsod ng Dagupan bilang bahagi pa rin ng Bangus Festival 2014. Kabilang sa mga revelers sina 4th District Manay Gina de Venecia, Senator Bam Aquino. Pinangunahan ni Mayor Belen Fernandez ang naturang okasyon na bukod sa street barbecue party ay parang isang malaking simultaneous concert on street. Tinatayang may 800 mga grills ang sinindihan na kabilang ang iba't ibang sektor at mga bisita sa labas ng lungsod. Pinuri naman ni Congresswoman Gina de Venecia ang inisyatibo ng lokal na pamahalaan na ganapin sa may de Venecia Highway ang naturang okasyon. Bagamat hindi naman ito ang kauna-unahang pagkakataon na pumunta si Senator Bam Aquino, hindi naman itong pinasalamatan ang mga taong nag-imbita sa kanya at iniwan ang mensahe ng tagumpay at pagkakaisa. Sabay na nilakad ng mga revelers at ni Mayor Fernandez ang kahabaan ng de Venecia Highway. Ito'y upang batiin ang lahat ng mga nagsidalo sa okasyon. At ang paka-aabangang May 1 Pistay Diet Festival. Bilang pasasalamat sa biyaya ng Poong May Kapal, isang Thanksgiving Mass ho ngayon ang idadaos alas 7 ng umaga sa may Capitol Beachfront. Ito ay susundan ng paglalayag ng mga makukulay na bangka na tinaguriang kasama sa bangka parada na magsisimula sa may Bantayan Lingayen hanggang Banyaga Bugalyon ng alas 8 ng umaga ngayon. Pagdaong ng mga bangka sa pangpang ng Banyaga Bridge ay gaganapin naman ang Packer Awards. Ito'y bigyan ng parangal ang mga kalahok na sumali sa lokal na pamahalaan upang patimpalakan ang LGU Best Practices in Environmental Governance. Inaanyayahan din ang lahat upang dumalo mula alas 8 hanggang alas 5 ng hapon sa bungee jumping, videoke challenge, basketball shootout, dance fest at iba pang palaro sa Capitol Beachfront. Pagsapit ng alas 5 ng hapon, 4 na aktibidad ang muling gaganapin sa Capitol Beachfront. Ito ay ang mga sumusunod. Ang paboxing sa Gulpo. Ito ay isang boxing amateur competition na lalahukan ng 15 boksingero mula sa Pangasinan at 15 boksingero naman mula sa iba't ibang panig ng Luzon.
Sila naman ay magpapalitan ng lakas ng suntok sa iba't ibang kategorya mula 35 kilograms hanggang 55 kilograms. Ang beach volleyball competition naman ay magpapatunay ng galing ng mga volleyball teams mula sa Lingayen, University of Luzon, Pangasinan School of Arts and Trades at ng provincial government. May Rubik's Cube competition din kung saan ang mga Rubik's Cube Masters mula sa Pangasinan at Karatig Bayan dito sa Luzon ang magtatagisa ng gilas sa speed cubing at pagsusubok ng bagong national, Asian o world record. Nariyan din ang drum and bugle exhibition na gaganapin din sa may Capitol Beachfront. At pag-uusapan natin kung paano nga ba kinikwenta ang bayarin ng mga employers sa mga employees o mga empleyado tuwing araw ng May 1. Paano nga ba kinikwenta ang sweldo ngayong araw na ito? Pag-uusapan ho natin yan. At ang pagbabalik ni Binibining Pilipinas Tourism Parunsya sa pagbabalik ho ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Ang 10 gabay sa wastong nutrisyon para sa Pilipino o Nutritional Guidelines for Filipinos or NGF. Kumain araw-araw ng mga pagkain niluto sa mantika o edible oil. Uminom ng gatas araw-araw at kumain ng mga produkto nito, mga pagkain mayayaman sa calcium, gaya ng maliliit na isda tulad ng tilis at madahong berdeng gulay. Gumamit ng iodized salt, asin na may yudo, subalit iwasan ang masyadong maalat na pagkain. Kumain ng malinis at litas na pagkain para sa malusog na pamumuhay at wastong nutrisyon, mag-ehersisyo ng palagian. Huwag manigarilyo at iwasan ang pag-inom ng alak. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at alaganapin. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng National Nutrition Council Region 1 at ng Department of Health. Sobrang init! Sobrang tagataknid ng pawis! Sa kamera talaga! At dahil dyan, tatagaktak din ang mga praksyong pinamagsak! Tara! Bili na! Sa Magic Appliance Center dahil ang mga presyo pinamagsak! Summer price taga! Bili na ng mga aircons, refrigerators, freezers, water dispensers, blenders, electric fans, digital cameras, cell phones, tablets, laptops, netbooks, at lahat ng mga Uri products. Kasama rin ang mga furniture. Ay naku ba! Talagang presyong pinamagsak! Summer price taga! Siyempre, sa budget mo, swak! Sigurado ang lahat papalakpak! Magic Appliance! Presyong pinamagsak! Summer price tagat! April 5 to May 15, 2014. Mas mahal pa ba ang panahon mo sa pag-surf sa internet? Sa paghahanap ng mga friends? O ang pagkakaroon ng chatmate? Mahilig ka bang manood ng YouTube? At madalas kaunti na lang ang tulog mo sa paglalaro ng games sa iyong computer? Maaring sanhi na ito ng cyber addiction. Kabataan, ikaw ang sagot sa bago mong mundong ginagalawan. Kaya't maging responsable, kumilos, at alamin kung ano ang tama at makabubuti sa iyong kinabukasan. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo. Mabibing Mayor Carlitos Reyes. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupa, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. minutos, kasumpalan na alas 5. Programang Pangasinan Today pa rin po at kasama pa rin po ninyo ang inyong lingkod, Janice Hidalgo. O, diba? Napakadaming events
ang pwede nating gawin ngayong araw na ito habang ipinagdiriwang o ginugunita ang May 1. Uy, ang May 1 ho sa maraming bansa ay isa hong kostumbre na nagmula pa. Naku, napaka mahabang panahon pa, matanda pa kay Magellan. Oh, di ba? Pero sa marami ring bansa, lalo na dito sa Asia, ang May 1 ho ay gumugunita sa araw ng mga manggagawa. Ganun din ho sa maraming bansa sa buong mundo. Ito ho naman ay selebrasyon ng springtime para sa mga mayayamang bansa. Oops! Pero, sinusunod ba ng mga maraming employers, ang tamang computation kapag sumasapit ang regular holiday kagaya ho ngayon? Regular holiday? Tode? Uy, ala pasok, bebe? Oh, di ba? Regular holiday ng ating bansa. Ang Department of Labor ho ay hiniling sa mga employers na sundin at ipatupad ang tamang pagpapasweldo para sa May 1 with matching pamamalat. May 1, 2014 bilang isang regular holiday sa Pilipinas. Oy, hey. Sinusunod ba? Oy, sinusunod ba nila yan? Alam nyo, isa ang Pilipinas sa lumulobong bilang ng mga walang trabaho sa bansa. Ayan, tapos Labor Day. O, di ba? Pag naririnig ho ng karamihan itong Labor Day, akala ho nila may manganganyak. Pero hindi ho. Ito hong araw na ito ngayon ay araw ng mga manggagawa. Ayan. Marami namang ibig sabihin ng manggagawa. Araw ng mga manggagawa na nagtratrabaho para sa ikauunlad ng bansa. Araw ng mga manggagawa gumagawa ng masama sa kapwa. Ay, nako. Wag naman. O, diba? Dahil marami sa ating mga kababayan ang walang trabaho dito ho sa bansang Pilipinas. Dahil na rin sa lumulobong populasyon, Janice! O, diba? Dahil na rin ho sa lumulobong populasyon ng ating bansa, syempre, yung mga resources talaga naman, trabaho na wala dito sa ating bansa, pinag-aagawan. Kaya, kapag nakahanap ho sila ng trabaho, kahit na ho karamihan sa mga trabaho ay hindi ho nagbibigay ng tamang pasahod, dahil nga walang trabaho, ay mabuti na kaysa wala. O hindi ba? Marami ho sa mga employer ang hindi naman talaga sumusunod doon sa pagpapasweldo ng tama sa kanilang mga empleyado, kung saan ibinibigay ang isang disente, makatuwiran, at makataong pagpapasweldo. Sobra ka naman, Janice. Tao lang ang sumisweldo. Natural, makatao. Sa totoo lang ho kasi, marami pa rin ho ang mga employer. Nako, madaya. Ngayon hong 2014, ang tema ho ng Labor Day, sa sipag, tiyaga at talino, buong mundo saludo sa manggagawang Pilipino. Nilagdaan ho ito ng Pangulong Benigno Aquino Simeon III. Benigno Simeon Aquino III. Ang haba kasi ng pangalan mo, Pinoy. Ayon ho sa Proclamation number 655 Series of 2013 na inisyu ho noong September 23, 2013 ng ating Pangulo, ginawa ho o idiniklara ang May 1, 2014 bilang isa sa mga regular holiday ng ating bansa. Kaya ho ginawa ito, ayan,
O, di ba kayo nagtataka? O, ang dami-daming ginagawang proklamasyon. Pero, kakaunti ho ang nagpapaalam sa taong bayan paano nga ba kinukompute ang sweldo tuwing mga ganitong holidays. O, di ba? At kapag ka na doble-doble ang holiday na yan, oy, doble-doble pay din. Pero marami ho sa mga employer, hindi nila ginagawa yan ba? Malogi ba sila? Mabawasan ang kayamanan nila, day. O, di ba? Kaya naman. O, di ba? Bigyan ko kayo idea, ha? Paano compute ang sweldo. Pag hindi sila sumunod dyan sa sweldo ba, pagbigay sa inyo, eto naman ang kasaway ang palad ba? Yung iba ho, nananahimik na lamang at hindi nagsusumbong sa takot na sila ho ay mawalan ng trabaho. Bakit? Abay sa katotohanan lang ho, dito ho sa ating bansa. Hey, talo ka na. Ay, kung hindi mataas ang posesyon ng may-ari ng mga establisamento, ha? Na magpasweldo sa mga tao ba? Aba, malakas ang kapit niyan. Kaya pag magsumbong ka, day, tudas, day. Tudas. Tamaan sana ng kidlat ba? Ang pangunahing rules sa pag-compute ng sweldo tuwing regular holiday, kagaya ho nitong holiday na ito ngayon, May 1, 2014. Kapag haho ang empleyado ay hindi pumasok sa araw na ito, aba, siya pa rin ho ay entitled para matanggap ang 100% na kabuuan ng kanyang sweldo para sa araw na ito. Kaya ho, daily rate, kung magkano yung kanyang isang araw na sweldo, kahit hindi ho siya pumasok ngayon, kahit no show siya, ayan, ibibigay ho dapat yan ng buong buo. Plus, kung meron niyang cost of living allowance, times 100%. Ipinapaalala ho ng DOLE na ang cost of living allowance ay kasama sa komputasyon ng holiday pay. At kung ang empleyado naman ay sobra ang sipag, pumasok sa araw na ito kahit na regular holiday, siya naman ho ay entitled para makatanggap ng 200%. Ibig sabihin, 2 beses ng kanyang regular o dapat na swelduhin para sa araw na ito. Para, take note, para sa unang 8 oras. Yan ho, daily rate plus cost of living allowance times 200%. Muling ipinapaalala ng DOLE o Department of Labor and Employment na ang cost of living allowance ay kasama sa komputasyon ng holiday pay. O, diba? At kung ang empleyado naman ay sobra pa rin sa sipag kung saan nilampasan pa niya ang 8 oras na dapat na pagtratrabaho niya o ang tinatawag niyang overtime. Oops! Hindi yan yung overtime na alibay kay Mrs. Baga. Lehitimong alibay, lehitimong overtime, pambehera. Pag overtime kasi, sinasabi lang ata sa misis yan, hey. Kaya ho, kapag ka ang empleyado ay sobra ang sipag at pumasok siya ng higit pa sa 8 oras, siya ho ay dapat bayaran bukod ho doon sa kanyang 200% katang na dapat tanggapin para sa araw na yan. Aba, meron pa siyang karagdagang 30%. Oops, take note. Kada oras. O, diba? Plus 30%
kada oras para sa araw na ito. So, ang komputasyon niya, ang kanyang daily wage o ang kanyang dapat sahurin para sa araw na ito, times 200%. Tapos ganito yan, times 130%, times kung ilang oras siya nagtrabaho. Ang total ho niyan, ayun ang kanyang dapat na matanggap para sa araw na ito. At, ito pa ulit. Kung ang empleyado ay pumasok dahil kinakailangan ng manpower, maraming tao, maraming bisita, for example, bakit ba? For example, mall ang pinapasukan niya. Dahil nalaman ng management, maraming tao, maraming bisita. Kahit na ho, kanyang day off, ay pumasok siya sa araw na ito. Siya ho, ay babayaran pa ng additional 30% doon sa kanyang 200% na swelduhin sa araw na ito. O hindi ho kasama yung overtime para yan doon sa kanyang 8 hours, may 30% pa siyang dagdag kung ngayon ho ay day off niya at kinailangan niyang pumasok dahil maraming tao, for example. O, diba? So, ang komputasyon niyan, ang kanyang daily rate o ang kanyang pang-araw-araw na sweldo plus ang cost of living allowance times 200% plus 30% ng 200%. O, 30% ng 200% niya, ha? O, so, yun ang dapat niyang matanggap. Dahil di siya nag-day off ba, meron naman siyang maliit na reward para sa sarili niya ba? O, diba? Pero, kung ang empleyado naman ay nag-overtime pa sa kabila ng meron day off na nga niya, nag-overtime pa siya, pumasok pa siya, kahit day off niya, at holiday pa. So, bukod ho doon sa 30% ng kanyang unang 8 oras, may additional pa siyang 30%, take note, 30% ng 200%. Kada oras pa na dadagdag doon sa unang 8 oras. Oh, diba? Kung totoo po na ipinapasweldo ito ng tama para sa mga ordinaryong manggagawa, kahit pa paano masaya ang kanilang pistay diet. Oh, diba? Kaya ho, dapat ho ipinapatupad ito dahil ito ho ay isang batas at ito ho ay tungkulin ng mga employer sa kanilang mga empleyado. Ayan. Pero ang nakakalungkot, ito ang mga text sa akin. Marami ho ang hindi tumutupad dyan. Bakit kamo? Kasi ho, maraming mga employer, aba, ang kanilang sinasabi ba? Charity time! Charity time! My goodness! Charity! Charity for the workers. Aba, pero naman, glory for the employers. My goodness! My goodness talaga, di ba? Totoo ba yan? Marami pa dito sa Pangasinan yan, mga gumagawa ng ganyan pa. O, di ba? Oho, marami pa hong gumagawa niya. Sorry, hindi kasama ang aming... hindi daw kasama ang kanilang pinapasokan na ganyan ba? O, diba? Pero, hindi ho totoo yan. Nasa batas ho. Kinakailangan ipatupad ito ng mga employer. O, diba? Naku naman, ibigay nyo naman yan sa ating mga manggagawa. Bigyan nyo naman ho ng dangal ang kanilang pagtatrabaho para umaasenso yung inyong hong mga establishmento. Aba, kung wala itong mga ordinaryong manggagawang ito, aba, hindi ko kayo yayaman ng ganyan. Kaya kung maaari lang, kawawa naman yung ating mga empleyado kasi ayaw nilang magsombong na. Paano ba naman sila daw magsombong? Karamihan sa kanila ba? Kung hindi silang may malaki ang possession ba? Aba sauce.
Mahabagin. Paano ka magsombong, ha? Oy! Good morning sa'yo, Dr. Ashok Vasandani. O, diba? And your family. Magandang umaga din po sa inyo dyan sa may bayan ng Santa Barbara. Uy, bukas na po at functional na yung kanilang bago munisipyo sa may bayan ng Santa Barbara. Magandang umaga sa inyo dyan. Palaganas family. Magandang umaga rin sa iyo dyan, Kuya Bong. Uy, nakikinig ka na ngayong umaga. O, diba? Mambuyandot la. O, diba? Ngayon ho, ha? Habang inihahanda ho ninyo ang inyong mga almusal, aba, tignan ho ninyo, ha? Maya ho, magsimula na yung mesa dyan sa may Capitol Beachfront. O, diba? Pagkatapos ay pagkaabangan, alas 8 ho ng umaga yung bangka parada dyan, naku ho. Ito hong Packer Awards, ito ang isa sa mga pinakaabangan sapagkat dito ho paparangalan yung mga local government na nagpapanatili ng mga programa para doon sa kanilang mga ilog. Nililinis, pinagaganda ang mga kailugan, aba para naman yung mga susunod na henerasyon ay meron pang maabutang ilog. Ay natural ba? Wala na kaming maabutang ilog. Ay kami, ba't nakikikami ka dyan sa susunod na henerasyon ba? Teleng mo bata ka? Ito hong pagbibigay ng rekognasyon sa local government upang panatilihin ang kaayusan, kagandahan ng mga ilog dito ho sa ating lalawigan ng Pangasinan ay inumpisan ho ni Governor Amado Tutaan Espino Jr. Ang layunin ho nito para ho yung mga local government mismo sa bayan-bayan, hindi lamang ang provincial government ang tratrabaho, ay magpatuloy, maging sustainable ang programa para mas mapaganda yung ating mga ilog. Ito yung pag-aalaga sa ating environment na nagbibigay ng hanap buhay at syempre nagsusustina ng ekonomiya ng lalawigan ng Pangasinan. Ayan, hindi lamang dapat kasi puro provincial government, aba kinakailangan, tinuturuan din yung mga bayan-bayan para gawin ang kanilang partisipasyon. O, diba? Yan yung mga trabahong ginagawa ni Governor Amado Espino Jr. Ang tawag ho dyan, matulong-tulong. Hindi pwedeng mag-isa lang. Kailangan may inisyatibo ang bawat isa. O, diba? Para maging number 1 nga ang lalawigan ng Pangasinan. Ang lalawigan ho ng Pangasinan, kung matatandaan ho ninyo, hindi ho tayo masyadong nakakapag-produce. Although yan magaganda yung mga napuproduce nating programa sa lalawigan ng Pangasinan. Pagdating naman sa mga beauty title, aba parang wala yata masyadong beauty pageant na nagpro-produce talaga o dito kinukuha, fini-fish out, yung bang mga kandidata natin sa mga binibining Pilipinas. Pero napakapalad ho ng lalawigan ng Pangasinan dahil meron tayong isang beauty titleist na magpro-promote ng kagandahan ng Pilipinas as a whole. Kaya nga lang, ito hong ating binibining Pilipinas beauty titleist ay hindi pa masyadong pamilyar sa lalawigan ng Pangasinan. First time niya na dadalhin, ipakikita sa mundo, bukod ho sa Pilipinas, ama syempre dapat priority niya ang Pangasinan. Pakinggan nga natin itong panayam natin kay Binibining Pilipinas Tourism titled, naku hindi ko siya kahit. Pero maganda at napakahusay magsalita. Pakikinggan nga lang si Parulsha. Ready na ba, partner? Parulsha. Ano nangyari? Parulsha. Yes, guys, to come back home and say thank you because I want to see where I am and I need to see all the love and the support that I needed on the coronation. That's throughout the whole pageant. Speaking of the tourism, I asked the Lord not only Pangasinan, but the whole Philippines worldwide, internationally. I hope this actually speaks for itself. Geographically diverse and region, people Parang walang kinubo.
Sa tabi ni Parusha. I was born and raised in Dubai. I said the reason I love the bus is because I understand because Inuubo talaga si Parusha. Ayan, inuubo talaga si Parusha. Bueno, dahil inuubo si Parusha, nang sinasabi ni Parusha, eto hong si Binibining Pilipinas tourism titled Parusha. Ayan. Nanggaling ho ito sa may maliit na bayan ng Tayug. At dahil nga ho, Binibining Pilipinas tourism title ang dinadala ho niya, aba, ipopromote ho niya hindi lamang ang lalawigan ng Pangasinan, pero kinakailangan ma-experience niya kung ano ang meron sa lalawigan ng Pangasinan. Isa ho kasi sa mga dapat na ma-market niya, maipakita niya ang kagandahan, aba syempre ang pinanggalingan niya ng lalawigan, ang lalawigan ng Pangasinan. Aba, simpleng-simple lang kasi ang kinalakihang buhay nitong si Binibining Pilipinas Tourism, Parusha. Para bang Pasko na, no? Kapag naririnig ko yung pangalan niya, Paskong Pasko ang pangalan eh. Oo, pero napakasimple lang ho nito. Pride of Pangasinan. Kaya nga lang ho, eto hong Pangasinan, wala talaga tayong beauty pageant na nagpro-produce talaga o pinagkukuhanan netong mga magagandang beauties na nailalaban natin. O talagang doon talaga, no, yung source natin dito sa mga beauty pageant natin na Binibining Pilipinas, o yung mga ganyan, Miss Philippines, o diba? Feeling mo naman, pwede kang sumali dyan, ha? Pangarap mo, ha? Kaulang ka sa height, sobra ka pa sa tembang. Paano ba yan? O, malay nyo, may bumuo ng isang pageant. O, diba? Na magpo-produce nitong mga, alam nyo, nakakatulong din na meron tayong mga personalidad na nakukuha sa mga ganitong kompetisyon dahil na-promote ho ang lalawigan ng Pangasinan. Nakikita rito, hindi lamang ang kagandahan ng mga taga-Pangasinan, aba syempre, makikita talaga ang kagandahan ng lalawigan ng Pangasinan. O, diba? Oops! Aba, kahapon nung ginawa ho yung sun sculpting competition, o hindi ba? Na ginanap dyan ho sa may Lingayen, Pangasinan. Uy, naku, tuwang-tuwa yung ating mga kababayan. Marami ang pumunta. Marami naman talaga ang bumisita dyan sa sun sculpting natin. O, di ba? O, uy! Napakaganda nung kanilang mga obra na idinidisplay dyan. Naku, napakarami ring mga turista talaga ang pumunta dyan. At hindi natin maididinay isa ho ito sa mga pinupuntahan ng mga turista tuwing pupunta ho sila dyan sa may karagatan. O, diba? Bukod sa inaabangan nila kahapon, etong Bangus Festival. Aba, ito hong Bangus Festival, aba, ito ho ang isa sa mga naging inspirasyon ng bayan ng Bayambang. Kaya ho ginawa yung kanilang kalutan o dalan. Aba, dyan ho nila nakuha yung konsepto na pwede ho nilang maipromote yung bayan nila doon ho sa inumpisahang kalutan o dalan ng Dagupan City. Kaya nga kahapon, nung ating nakausap, itong si Mayor Ricardo Camacho ho ng bayan ng Bayambang, ang bagong record holder ng longest barbecue, aba, ipinapaabot ho niya ang malaking pasasalamat niya dahil inspirasyon ho ng bayan ng Bayambang itong kalutan o dalan ng Dagupan City. Although itong kalutan o dalan ng Dagupan City ay sinimulan sa pamumuno noon ni dating Mayor Benji Saplanlim
Hanggang sa umabot na ho, aba marami nang nag-mayor-mayor ulit. Ayan ho, naging consistent, naging isang industriyang kaganapan na itong kalutan at dalan kung saan iba't ibang bayan ang gumaya. Aba, nagreplika sila. Parang gremlins na unanan dumami. Oo. Pero isa ho ito sa mga inspirasyon ng bayan ho, ng Bayambang. Aba, para maipromote at maipakita ho nila, mai-showcase yung pagkakaisa, kagandahan at nako, ang unity ng buong bayan. Kasi ho ang sinisimbolo yung kalutan o dalan para maging successful talaga yan, para maging masaya at maging kaaya-ayang party, please. Aba, kinakailangan nagkakaisa ho yung mga tao. Kinakailangan nagkakaisa ho sila sa iisang layunin. Bukod ho sa mai-showcase ang kanilang pagkakaisa, aba, magtawag ng maraming crowd para pumunta diyan ho sa isang lugar. Kinakailangan ho kasi na makagaya ng sinabi nitong si Senator Bongbong Marcos, kinakailangan na ang mga local government ay gumawa ng mga events para mag-draw ka ng maraming crowd. Ang pagdodraw ho kasi ng maraming crowd, aba hindi ho biro ito. Hindi biro ang mag-imbita ng mga bisita na pupunta sa iyong bayan, sa iyong probinsya. Malaki ho kasi ang naitutulong ng turismo para ho sa ordinaryong mamamayan at syempre para sa ekonomiya ng bansa. Kaya ho, isa ho ito sa mga bagay na dapat, aba syempre kasi alam niyo ho, pag summer, ang mga tao gala. Gala ang mga tao kahit summer kahit kaunti lamang ang kanilang pera. Kahit hindi sila ganun karangya. Aba lalabas at lalabas yan, maghahanap ng karagatan, ng lugar kung saan siya pwedeng magpalamig, di ba? Ay ba yung tinatawag na naglamiis, di ba? O kaya, yung lugar na pwede silang makapag-refresh o pwede silang makipag-banding sa kanilang kapamilya, kapuso, kapitbahay, o di ba? Oo. Yan, yung mga, alam nyo yung mga tradisyon talaga ng Pilipino. Yan, banding din pag may time. Malaki ang naitutulong ho ng turismo sa ekonomiya. Ito nga yung sinasabi natin. Kaya naman ho, kailangan ng mga ganitong events. Kaya panawagan palagi natin kapag gumagawa ho ng events. Di ba? Dapat ang palaging nasa isip natin ng lokal na pamahalaan ay yung pakikinabangan ng mas nakararami at nang hindi iilan lamang. Ito lang ho kasi yung panahon, kung marami hong bisita sa lugar, marami ho ang makikinabang. Mula dun sa ordinaryong mamamayan, abay maglalako lamang ng tubig for example, kahit maglalako lamang ng mani, o hindi ba kung marami ang turista, aba ay makakaagdong ho sa buhay ho nila yan. Makakatulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kababayan. Kaya naman, para mag-draw tayo ng maraming crowd, palagi kong sinasabi ito, ang local government kasama ho ang private sector, dapat nagtutulungan yan. Aba, hindi ba? Kasi ho, kung makakapag-produce tayo ng maraming tao na a-attend ng mga events, aba, bibili ho yan. Gagastos ho yan. Whether you like it or you like it, gagastos ho yan. At syempre, makikinabang ang taong bayan. Kaya naman, kapag ka mga ganyang event, siguruhin ho natin na bukod ho sa yayaman, ang mga mayayaman na makikita rin ang ordinaryong mamamayan. At dapat to naka-spill over para sa lahat. Ito lang yung panahon na makabawi sila. Paano sila babawi? Pag tag-ulan na, walang taong lalabas, baha. Di ba? Ito, yung nagsushowcase na tayo ng pagkakaisa, ipinakikita natin kung ano ang mga produkto na meron tayo na pwede nating pagsaluhan. Aba, syempre, makatutulong sa pag-aagdong ng araw-araw na buhay ng ating mga kababayan. Yan ang tinatawag nating empowerment
Department of Tourism. Diba? Lahat dapat makikinabang. Pag hindi ho nakikinabang ang lahat, iilan lamang, aba, hindi ho yan empowerment. Power to yourself. O, diba? Parang signal lang sa cellphone yan. Selective. O, diba? Kinakailangan lahat. O, tignan nyo yung nangyari dun sa Bayambang. Bukod doon sa ating mga kababayan na nasa fish industry. O, syempre, yung mga naglinis ng isda. O, nakatulong din sa kanila yung araw na yan. Yung mga naglalako ng tubig. Oy, nakatulong sa kanila yan. In demand ang tubig ho sa araw na yon. Ganon din ho dun sa may Dagupan City Bangus Festival. O, daming tao. O, diba? Kailangan lang i-spill over natin to sa mga iba ring mga negosyante. I-spill over para sa lahat. Para ang lahat ay makinabang dito sa ginagawa nating mga events. Lahat magkakaroon ng kita. Aba, syempre, kung kumikita yung kanilang lahat ng mga establishmento dito sa atin, o diba, ay mapapasweldo nila yung ating mga kababayan kahit na ho, Labor Day. O diba, konting pagmamahal. Huwag niyong kakalimutan, ha? Naku, makukulay na mga bangka paparada dyan ho sa ating mga kailugan at karagatan ngayong umaga. Naku, ha, sigurado tayo, marami tayong mga kaibigan dyan ng mga photographers. Naku, talaga naman, marami na naman ang nakadisplay sa ating mga FB. Ayan, makatutulong ho yan para humatak ho ng maraming turista at makita ho nila ang potensyal ho ng lalawigan ng Pangasinan. O, diba? Animiran! Manbuyat na 10 minutos! Antes siya alas 6:30 latatang kurata na gagi. Kaya naman kapag kaganyang oras, ibabalik agad natin ang ating mga manyub-buyub na headlines. Hostisya muling isinisigaw ng pamilya Resuelio. Mahigit 50 kapulisan ipinakalat sa bayan ng Urbistondo. Dagupan Bangus Street Party matagumpay na idinaos. At ang mga pinaka-aabangang May 1 Pistay Dayat Festival. Pinag-usapan din ho natin ngayong araw na ito. Aba, kung paano ho ang tamang computation ba kung vaga, tuwing regular holidays. Kagaya ho ngayon, regular holiday, May 1, Pistay Dayat. O, diba? Ipinakita ho natin o ipinaliwanag natin kung paano kinukumpute ang sweldo ng ordinaryong manggagawang Pilipino at kung paano hindi na ibibigay. O, diba? Dapat ganun ho. Yung komputasyon. Kaya kung hindi ka pumasok ngayong araw na ito, 100%, bayad ka pa rin. Pag pumasok ka, 200%. First 8 hours plus 30%. Nag-overtime ka, additional 30%. 30% ho ng 200% na sweldo mo para sa araw na ito at hindi 100% na sweldo mo ngayon. Yan ang difference, diba? Yan ho, dapat yan. Dapat meron yan. Makita nyo sa payday nyo yan. Ina-apply ho yan hindi lamang sa mga empleyado ng pamahalaan. Aba, maging mga pribadong establishmento. Oops! Pati ang ating mga kasambahay. Kasama ho sa komputasyon ng pasweldong yan. Huwebes ho ngayon, bukas aanyayahan ho kayo. Meron pa tayong isang araw para sa linggong ito. Programang Pangasinan Today pa rin po.
sa ating mga tagapakinig mula ho dito sa lalawigan ng Pangasinan. Oops! Mga taga-Bunuan Brigade, magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong hindi ko na mamanggitin. At maraming salamat din po sa ating mga tagapakinig dyan po sa may Vigan City. Magandang umaga ho sa inyo dyan. Bukas ho uli. Sasamahan ho uli ninyo ako. Sa ngalan ho ng aking naka-partner, Engineer Rosito Bautista. Sa ngalan ho at patnubay ng Station Manager ng DCRD, Mr. J. Mendoza. Sa patnubay rin ho ng Vice President ng SMNI, Madam Nelida Lisada, at patnubay ng CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy. Oy, sabay naman iimbita. Oy, magkita-kita ho tayo sa may bayan ho ng Lingayen ngayon. Magandang umaga sa iyo, Provincial Information, Orpheus Butch Velasco. Oh, makikita-kita tayo ngayon there. Happy Labor Day ho! Tandaan ho ninyo ang tamang komputasyon ng ordinaryong manggagawa. Sa Magdarion Lingkor, Janice Hidalgo. Basta balita, Mismong balita, magagandang balita, napapanahong issue, makatotohanang reaksyon, mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga.